Kidlat. Bambu, oh. Kain ka na. Bambu. Sabi yung bambu. Bait-bait bambu. Good boy. Good boy, bambu. Good boy. Nalakas na si Kuya Bambu the Pogi. Pasok ka muna doon, ha. Nagtatrabaho muna si Mr. Discarte na. Pasok ka na doon. Dito na, Bambu, ah. Pasok na. Pahingaan muna dito. Bambu. Pasok na doon. Pasok! Pasok! Bambu the Pogi.
Post mo na anak. Karang lamoting mo. Iris. Tara po, mag-pray na po. In Jesus' name. Amen. Kain po. Magandang gabi. Kain po. Kain po. Kain po. Ako palang bigla ang tambalat kayo. Kaya mga. Lasang ano, lasang baboy. Patapos na rin po kami mga kadis. Ang sarap pala ang kumain kapag naulan tayo ng bagya. Ayan, inabutan po tayo ng pag-ulan. Odoy po yung mga kasama natin, oh. Ano to? Best experience. Kumakain habang umuulan. Best. Malamig mo ito nga. Malamig ba? Busin mo yan, Milo, ha? Kidlat. Mabilis to po. Alam mo, hindi mo magigisan po. Kakana na po. Hangga po magisan. Ako na magbigay, ayaw niya sa'yo. Saan sana? Bigay mo na lang Iris kay ano, kay Katika. Tawagan mo. Hoy! Rosa! Ay! Baba ka, Katika, mahirap na yan. Gusto mo pang konti. Okay mo. Hoy, Rosa po. Sa baba na lang si Raka. Ay! Pipay yan! Pipay! Bakit pipay? Ano ka? Nakalimutan si Pipay. Hindi mama nga tayo. Yolo.
Wala. Ito, tito. Sino? Hintay po. Putot mo dyan na po. Kompleto na. Very good. Naubos po ni Kuya Bambo the Pogi. Oh, inom ka na lang, inom. Inom ka, Bambo. Pero kanina po kumain siya ng konting kanin. Mas madalas ko po siyang binibigyan pero pakonti-konti lang. Ang maganda po kay Bambo the Pogi, madalas siyang uminom ng tubig. Ayan, bali nakainom na po siya ng gapot at mamayang bago ako magbiyahe, papainom ko po yung isang gamot pa para may pagitan po. Okay, Bambo, God bless you. Good boy. Kape-kape muna tayo mga kabis. Habang hinihintay po natin tumila ang ulan, makikipag-kwentuhan po muna ako sa inyo. Anyway, maraming salamat po sa mga solid na taga-suporta namin dito sa Diskarte Channel. At ngayon, yung mga nagmamahal naman po kay Bambo dahil kabilang na rin po siya sa grupo ng mga Tropa Tips. Bale, ang balik po namin yan ni Bambo sa August 11. Magpapasalamat lang po ako dahil may nagbigay po ng tulong para sa pagbalik po namin ni Bambo the Pogi, may magagamit na naman po kami pambayad sa kanyang doktora. Meron po 2 tao na nagpaabot po ng tulong. Shout out kay Ma'am Jancy from Japan. Malaking tulong po yun, ma'am, para kay Bambo sa mga kailangan pa niya na gamot, check up. At siguro sa palagay ko mga kabis, kayo po, paki-comment na lang, baka ipapa-biopsy ko na po sa next na pagpunta namin. At yun, nagkausap na rin po kami ni Ate Gemma. Salamat sa iyo, Ate Gemma, at kay Ate Ramil yung shout out sa kanila. Yun, nakausap na po kami na siguro ipapa-biopsy ko na po si Bambo the Pogi para hindi po sayang yung araw habang lumalakad, para yung result maano po agad, malaman po natin. Yun lang mga kadis, salamat po kay Ma'am Jancy from Japan. God bless po. At maraming salamat din po kay Ma'am Let Alayon na nagpaabot po ng tulong para kay Bambo. Makakadagdag din po yun sa mga gamot na kailangan pa ni Bambo, mga vitamins, mga gusto po niyang pagkain. Ayan, napakalaking tulong po noon, Ma'am Let. Ayan, si Bambo ay medyo sumisigla naman po at yung kanyang appetite ay okay naman, nakakakain naman. Kaya lang, yun, sinuggest din ni Ate Gemma na wag ko na muna siyang bigyan ng kanin. Kaya kung mapapansin po nyo, binibigyan ko na lang siya ng chicken, binibilang ko ng chicken, o kaya atay ng manok, o kaya naman dog food, at maraming tubig. Ayan. Sa August 11 po niyan ang balik namin, mag-update po ako pagkatapos po namin pumunta doon. Nawa ang pagpunta po namin, tawaan po siya ng Panginoon, si Bambo, at ang tulong na binibigay niyo po sa kanya ay magdulot po ng mabuti sa kanyang kalusugan. At lumalaban po si Bambo, masaya rin po siya dito, at yun, natutuwa po ako na alagaan siya dahil napakabait po niya. At yun, hindi pa pala siya nakakaligo kasi malamig ang panahon ngayon, laging umuulan. Siguro kapag totally naka-recover na siya at medyo malakas na po yung pangangatawan niya, maaari ko na po siyang paliguan. Bale, ang total po na pera na bagong padala sa mga subscribers po natin kay Ma'am Let Alayon at kay Ma'am Jancy ay 4,000 pesos. Bale, tag 2,000 pesos po ang bawat isa. Kaya yun, idadagdag ko po dun sa natitirang budget na hawak ko pa na pinadala naman dati ni Ma'am Godiva More. Shout out kay Ma'am Godiva More at kay Ma'am Marilu Cielo Agpalo. Shout out din po siya. Ang natitira pa pong pera doon ay 2,000 plus. Ayan, so sa makatuwid po, mayroon po akong hawak na 6,000 plus para sa pagbalik po namin ulit ni Bambo the Pogi. Anyway, maraming salamat
At siguro, ibiyahin na po ako, meron naman akong kabote. Ayun lang po. Si Piolo hindi pa natutulog. Ang bait-bait ni Bamboo. Maraming salamat po sa mga solid po namin yung taga-suporta. Ayan, sa mga nangunguna sa mga comment. Shout out kay Ate Ellen, kay Ate Angel, ayan, kay Enjoy. Ate Olivia, shout out. Enjoy mo po ang bakasyon mo. Maraming salamat sa inyo lahat and God bless po. God bless Piolo. Ora na po ako mga kadis. Ingat po tayong lahat. Sana maging malakas po tayo palagi.